Hello guys, what's up sa YouTube production here. So nandito na naman tayo guys sa panibagong tutorials na lalabas natin ngayon. So bago ko umpisahan to guys, ako ay humihingi ng pasensya sa inyo kung bakit masyadong matagal ako makapag-upload ng mga new videos sa channel ko. Kasi nga guys, sobrang busy lang. Kasi nga kailangan kong kumayod magtrabaho para din sa pamilya ko guys, and syempre may iniipunan ako, and dahil dyan sa kasipagan natin guys ay nakapag-ipon nga ako ng pera pambili ng new PC. So ito na ngayon yung new PC ko guys. So and malakas na po ito, pang editing PC na talaga siya. So asahan nyo ay magtutuloy-tuloy na tong mga tutorial na ipapalabas ko. So pipilitin ko guys na makapagpalabas ng tutorials 3 videos in a week. So asahan nyo guys. So subscribe lang and hit that bell button para may mga update kayong may updated kayo sa mga tutorial na ipapalabas ko. So okay, so ngayon guys ang gagawin natin tutorials ay papakita ko sa inyo kung paano ginagawa ni Roger Rocker yung montage effect niya, yung sabay sa beat yung video niya ay sumasabay sa beat. Okay, so pakita ko na lang para maintindihan nyo. So play natin to. So nakita nyo naman guys, yung video montage ni Roger Rocker is sumasabay sa beat. So play natin ulit para makita nyo. Okay, so actually guys, napakasimple lang yan. And yung technique na gawin natin dito is gamit lang natin yung scale na to, then tingnan natin yung audio kung saan tayo magka-cut para masabay yung video nyo sa beat. So mas maganda yung kung kayo ay mag-montage, mas maganda yung audio na medyo may mga stand out na beat sa audio nyo, para doon kayo magbabase sa pag-cut ng mga clips nyo. Okay, so may ginawa din akong dating video, isang prenup video ng sister ko. So ako nag-shoot. So actually yung mga video ko na about prenup is ganon din kay Roger Rocker. Sinasabay ko sa beat yung mga clips ko. So tingnan nyo na lang. So ito yung clips na kinuha ko guys. So play natin to. So ayun guys. So ang ginawa ko dito is cut tapos time remapping. So ibig sabihin time remapping is pabilisin lang yung clips konti. Okay, so nakita nyo naman guys na sa dito ay bumili siya. So play natin para makita nyo ulit. So kita nyo yun. So okay guys, umpisa na natin kung gawin yung audio sabay sa beat. So may audio ako dito, video ako dito guys. Ito yung gagamitin natin. So ang gagawin nyo guys is hanapin nyo kung saan nag-pop out yung audio nyo. Okay, so play natin ulit to. So dito or dito, kasi may stand out yun, no? And tingnan nyo lang yun sa audio nyo guys, may makikita kayong parang bundok. And siyempre pakinggan nyo kung saan yung may drums na nagpa-pop talaga siya.
So okay. So cut natin dito guys. So ito yung video ko ha. In-off ko lang para makita yung video ni Roger Rocker. So mute ko muna. So unang effect ginawa ni Roger Rocker dito guys is tinatawag nating zooming effect. So kita yan. So napakasimple lang yan guys. So unahin muna natin to. So click tong selection tool natin. So on natin ulit to. So ito yung clip ko guys. Okay. So para ma-achieve yung ganong effect guys is punta lang kayo dito sa holding frame na clip nyo. Tapos siguro yung nasa holding frame kayo guys. Okay. Tapos click nyo tong skill. Ang size 100 pa rin. Tapos balik kayo sa umpisa. Gawin natin yung 130. Okay, so masyadong malaki na yan. So pag plini natin yan guys, makukuha natin yan. Ayun. So same effect lang. So napakasimple lang guys. So alam niyo na kung paano gawin yung ganong effect ni Roger Rocker. Tapos ngayon sa beat na naman. So play natin ulit para makita natin kung saan tayo magka-cut. Okay. So cut tayo dito guys dahil kita naman natin na drums yan nag-pop out. Okay. Play natin ulit para marinig nyo. Dapat dito guys is nag-cut tayo. Tapos cut tayo dito. So ngayon yung tricks guys para sumasabay sa beat yung mga clips nyo is simple lang. So ang mute natin to and off muna para makita nyo. So ginawa una ni Roger Rocker dito guys is nag-play siya. Tapos kinat niya, medyo nag-cut siya pero play pa rin. Tapos reverse. Okay, tapos zoom. Yung ginawa tayong umpisa, yung scale up effect. Yun o. So gawin natin na ibang technique. So ginawa natin, so ito ay naglalakad yung shot ko. Tapos ito guys, siguro palakihin lang natin. Balik sa normal size siya, pero and then so yung sasabi kong reverse. So para pag makapag-reverse tayo sa clip natin guys is right click lang and go to speed and duration. So minus nyo lang guys, same speed pa rin 100. Enter. So yung clip mo guys ay magre-reverse na yan. Zoom. Tapos balik siya ulit. Tapos ito palakihin natin. So ganyan lang kasimple guys para magsabay sa beat. Yung mga clip nyo na kinat nyo ay paglaruan nyo lang, gawin yung palakihin nyo or i-zoom nyo ba. So ganun lang guys, depende na yan sa inyo technique kung ano gawin nyo. Basta para medyo may dating depende na yan sa inyo guys kung paano gawin yan. Basta yung mga ginagawa ko ay ganyan lang para yung clip ko ay sumasabay sa beat. Okay, so pag pinakinggan natin yan, play natin ulit. So ayun guys, kita nyo naman. So napakasimple lang. Kailangan nyo lang is i-cut
kung saan yung nag-pop out yung drums or beat na gusto nyo isabay. Tapos paglaruan nyo lang yung skill gusto nyo palakihin or zoom effect. So nasa inyo na yan guys. So okay, so dito na lang tayo. So I hope nakatulong to tutorial na to sa inyo guys and ma-apply nyo ito sa inyong video. So hanggang dito lang tayo, okay? So subscribe, like, and share, and hit that bell button guys dahil tuloy-tuloy na tong tutorials na ipapalabas ko every week talon videos. So kung may mga katanungan kayo guys is comment lang sa baba and sasagutin natin yan or gagawa natin ng tutorials. Okay, sa YouTube Production here, signing out. Thank you.